Mega love shout out 2 million people in the house. June 77 mag-wrap up ng ba? Hina ng signal. Ayan, thank you sir. Tatlo na nagtamsa kay host. Thank you so much. Ayan, time check tayo. 5:26 in the morning Pilipinas time. Ayan, dikit na tayo. Island 77. Kadikit na tayo. Ayun, hello sa iyo, just me. Good morning po. Good morning sa iyo. Ayan. Thank you for coming. Just me. Good morning. Ayan. May pakis pa siya. Good morning po. Sabi niya. Sabi ni just me. Welcome sa aking tahanan. Thank you so much. Thank you sa patamsak. Mega Milo shout out 2 million people in the house. Ayun. Patamsak sabi ni just me. Wow. Thank you so much. Ayan. Wala pa si Iring ko. Wala pa. Busy pa yata. Ayan. Hello. Hindi ako makapag-support na mag-mag-iris ka. Nasa labas ako eh. Okay lang. Dito lang ako Dito na ako. On air na si Iring. On air na si Iring. Nasa papawid na po tayo ngayon. Galoud shoutout sa sabi niya sa akin guys, di daw siya makapag-support kasi nasa labas siya ng wifi. Kakaano lang, tsaka nakatatlong bisita na ako si Just Me. Pasok kasi ang kanding natin tulog pa dito. Niilik-ulik pa. Hindi ko malag na una natin
Paano kagabi? Pwede yan kaya tingnan dito sa ano. Hindi ko makita kung sino naman pumasok. Ano gawa mo nga dyan? Ay. Ay, tatry ko. Yung buksan ko yung ano ko tapos habang may kausap. Ay, hindi pwede. Hello? Ayan, pwede. I-minute ko lang. Ayan, may nag-ano nga, nakita lang yung ulo ko. Baba mo kunti, kam mo, sabi ni Just Me. Ano para ba to? Kasi makikita yung ano ko, yung papawid, nagbaba ako. Ayan, sobrang baba. Ambot sa emo day, ha, wala sin marek iring, awaray. Ayan, sabi ni Just Me, dikit ka kagwapuhan mo hos, di makita na kagwapuhan mo hos, wala. Hindi kasi natataas. Nakikita lang kasi na ulo, pinatong ko sa ano. Sa taas yung pre. Ikaw talaga. Ayan, mega loud shout out to million people in the house. Hindi ano. Ayan. Nasa loob ka? Nasa loob ka na? Naglakad ka lang pala. Naglakad. Nagdala ka ng kangkong? Ay, kingkong. Ayan, nangalati na yung katawan ko. Kaya pala kanina. Talaga, no? Kumain ka na bago umalis? Ito, nagkakapit tapos may tinapay na naman. Alam ko kagabi pala yung nagtuwad doon sa ano sa kay Chris. So, kasi bungad pa lang niya na umpisa. Hala, may nagtuwad daw. Siya yung unang nag-topic. Siya yung unang nakapansin. Hindi, totoo yung sabi mo, baka ninja niya yung ano, nag-down para di siya matris. Magaling. Nanggugulo lang siya. Kaya nga rin ako nagpaalam lang ako, sabi ko matulog na ako. Hindi niya alam. Naka-live stream siya. Ay, StreamYard gamit niya. Pag StreamYard, pwede yung umakyat. Sa akin, pwede rin yan pag nag-StreamYard ako. Kaso nga lang, walang boses nun. Ngayon, okay na yan. Magkikita ng iring at buriring.
Adi ka pumunta ng ano? Kagupitan. Busis babae kagabi talaga, no? Tawa ng... Ayun, sabi niya yung nagpaulan daw ng ano, banana. Ayan, mega loud shout out. 1 million people in the house. Thank you, thank you. Ang sabi mo? Di niya alam ko may tumuwad, no? Sabi ko mayroon isa. Tapos, yun, biro-biro ko. Kaya patawa, sabi ko, anong sikreto mo? Parang blooming ka ngayon, host. Tawa siya. Yung bata, ay, hindi yung parang ipinapatawa ko lang basta. Kaya pala nawala kagabi. Tapos ay hinahanap ko na, ay saan na ka na? Iring ko. Nahaybal ang iring ko. Kaya pala nawala kagapon, kagabi si ano. Ayan, sa elevator ka? Nasa elevator ka? Tumunog. Oh, gising na si Kanding. Good morning. Nagla-live tayo ngayon, nagla-live. Ayan, mega loud shout out, 1 million in the house. Narinig ko lang mga ano lang nguyata. Ayan. Low. Narinig ko ng earring. Ang earring, narinig na. Ilan dagdag sa timbang. Allah. Pag tumataba rin yan. Ay, nagkakapi ka rin? Medyo matagal din ako nagtambay kagabi doon, mga ayaw ko, 30 minutes din yata, wala. So ayan, napaalam na rin ako sa inyo. Ha? Ano yung maingay? Parang kaluskos. Akala ko nguya. Paris pag tayo paborito kangkong ah.
Mm. Mm. Bubuga na naman yan. Mm. Ba't wala dyan wifi sa ano, sa office, sa shop mo? Ah, mm. Ayan, Mega shout out. 3 million in the house. Marunong siyang ka... Ah, mm. Wow, thank you. May papasok na kagad na... Dalawa na yung alalay mo. Agay, nagsama-sama na. Ang init. Maunga 5:44 pa lang dito. Hmm. Yung? Hindi pa. Nasa ano na IG? Hindi ko pa napansin. Kakalikayin ko mamaya. Maya. Nasa mid ako eh. Ayan, Mega Lord, shout out 2 million people in the house. Maganda. Talaga. Totoo kaya. Ayan, thank you for visiting my house. Ayan, si naghanging moderator ko. Si Joseph Rayala, Mega Lord, shout out daw sa si Rene, ayan. Mega Lord, shout out kay Foreman Joseph Rayala ng Caloocan, especially kay Rene Midilio ang Tuyaks Vlog. Ayan, Mega Lord, shout out sa inyo. Good morning, Mega Manila. Yun, marinig kaya yan. Nandito yung headset ko sa isa ano. Hindi ka makapasok sa ano ko. Dito sa... tinapay. So, ayan. Lord, shout out natin dito na si Kuya Lina Prudencio. Gising na siya. Salukuyang nagsasaing. Magkakapi. Ingatan mo daw, baka masunog. Hindi na ito masunog kasi kape na. Hindi tubig na lang. Ayan. Mega Lord, shout out sa aking mga katrabaho dito sa
Quezon City. Especially sa dalawa naming foreman na si Foreman Joseph Rayala and Foreman Joseph na Richard Torre. Ayan, mega loud siya. Oo, yung foreman namin pumasok. At sa kabilang sila barracks. Maaga rin yun na nagising. Siyempre maliligo pa tapos mag-prepare pa ng pagkain. Oo. Nakababa ka na? Nakababa ka na ng elevator? Saan si galing? Kaya pala yung tunog parang elevator din eh. Saan ba siya galing? Saan? Ay, nandito naman si Iring Kung wala kang kausap, punta ka lang sa akin. Ayan. When fabricated, this can be modified in setting security app permission. Hala, ba't ganun lumalabas sa IG ko? Hindi, may siya parang wala daw permission sa settings sa IG. Kasi habang naka-headset ako, nakaberit ako sa white eh. Ganun yan pag hindi na kahit na down ganun yan minsan ba. Ilipat ko muna yung headset dito sa kabila. Walang boses yung ko dito sa saglit lang.
kung nagtamsak sa aking tahanan. Bantay ka Thank you kay... so much. Hindi, Thank you so hindi much. kita patutulugin. Hello? Ha? Oh, sige. Nasaan ka ba? Putol-putol yung signal yan. Nandun yung sa shutdown. Nasa siyap ka? Kaya nga walang... Nagtamsak sa aking tahanan. Ayan, wala. Bantay ka kay... Pinutol na. Thank you so much. Hindi kita patutulugin. Pinutol na niya. Wala na yun? Wala na. Oh, sabi ko Hindi. nagpaalam siya eh. Oh. Ayan, ayan. Mahina yung signal pag nasa labas siya. Hindi ba yung nakakawa ang mahika? Ha? Hindi ba nakakawa yan? Kasi yung mama ko mahika naman yun, Walda. Di ba naman kami nahawa. Ano ba, sa may gamot lang sa yung... Siyempre kung maglaplakan kami. Ayan, ayan. Miga loud shout out. Miga shout out. Miga shout out man. Ayan, maligo ka na. Kuya na. Haba ang pila doon. Andun na si Iring, maliligo na. Ay, umpik na. Wala yung walang sinain. Hindi na naman parang mga kami. Ayan, ayan. Thank you sa nag-iisang nasa aking tahanan. Kahit walang nanonood, ano lang, tuloy-tuloy lang yung live ko para ano sa WH sa watch hour makadagdag. Ano na ako, 125 yata nakita ko gabi. Tingnan ko. 5. Ayan, ayan guys. Pasok mga suki, presyong Divisoria. Sampu-sampu at ibaba.
At warehouse man na si si Ma'am Asmin Lapus. Ayun, mega mega loud shout out sa iyo sa napakaganda naming at napakabait na budigera ng Pagayunan Group na si Ma'am Hasmin Lapus ng Pagayunan. Ayun, mega mega loud shout out sa iyo. Ayan, mega mega loud shout ang magandang umaga, mega mega Manila. Maaliwalas na umaga. Time check muna tayo. Alas 6:04 ng umaga. Pilipinas time. Ayun, hatid sa inyo ng Nescafe. Walang tulugan. Ayan, may 47 minutes and 26 seconds na tayo na live simula nung nag-umpisa tayo Mary, mga kababayan, mag-on air ba? Sana all walang bisita.
guys, eksaktuhin ko lang 1 oras mag-end po. Mahina yung signal. Ayan, mega mega loud shout out 2 million people in the house. Ayun, magandang umaga sa inyo. Mahina yung network natin guys, mahina. Ayan.
Meron na tayong 1 hour and 32 seconds nag-live tayo, and 6:19 in the morning guys, Philippine time. Ayan.
Ayan, mega mega loud shout out. 2 million people in the house. Magandang umaga po. Thank you sa pagdalaw sa aking tahanan. Hello, hello. Ayan. Mega mega loud shout out sa iyo, Ednalyn Tarupa. Good morning dyan. Kain tayo, sabi niya. Wow, thank you so much sa pagpunta sa aking tahanan. Bumalik siya uli. Ayan, si Ednalyn Tarupa. Mega mega loud shout out sa iyo. Ayun. Thank you so much. Baka naman, matamsak naman dyan. Ednalyn Tarupa. Ayan. Time check 6:26 in the morning. Philippine time. Good morning, Mega Mega Manila. Ayan. Tamsak naman dyan, baka naman. Idnalin Tarupa, sure, sabi niya. Wow, thank you so much. Thank you. Ayan. With kasama pang smiling, sabi niya, sure, na may kasamang smiling. Wow, yun siya yun. Oh my God. Sa Qatar, meron din dun sa amin. Sa Qatar man. Maraming kangkong din dun. Sarap kasi kumain. Hihihi. Ayan, kain ka muna bago magtamsak. Sige. Anong ulam mo, Idnalyn Tarupa? Kangkong. Anong ulam mo ngayon? Kasi sabi niya masarap daw kumain. Adobo. Oh, hi. Ano daw? Hindi pa nag-reply. Ayun, malamig na ba dyan? Ngayon, oo. Malamig dito sa Pinas. Ano na kasi, every morning ganito na to, malamig na dito kasi palapit na si Vermont. Kaya yun, every morning malamig. Kailangan talaga may jacket. Ayan, ninigas na yung katawan ni Kuya Linap. Lalo na Pag sa umaga, sobrang lamig. kasi malamig. Nahirapan. Ayan, Ednalyn Tarupa. Ano yung... Ayan, thank you so much. Apat na patamsak. Wow, thank you so much. Ednalyn Tarupa. Ayun, mayroon na tayo ngayong apat na tamsak. Wow. Ayan, pang-apat na tamsak mo ko, sabi niya. Thank you so much, Ednalyn Tarupa, sa patamsak mo kay host. Thank you so much. Ayun. Kahit walang nanonood at umaakyat, yun. Tuloy-tuloy pa rin si host na mag-ELS para lang madagdagan ang watch hour
namin sapagkat mababa pa kasi ano pa lang may sandaan. Ito yung pinakamahirap na requirements ni Lulu Whitey ay ang WH, mahirap hagilapin. Ayan. Yung banana gawin mo para dumami ang views mo dito. O dito mga communities. Add mo ko sa FB. Ay sige ba? Anong pangalan mo sa Facebook? I-add kita. Ito na ba? Tamsakdan. Sabi ni Kissy De La Cruz. Wow, thank you so much sa pag-akyat. Kissy De La Cruz. Thank you so much sa pag-akyat sa aking tahanan. Thank you so much. Itong tahanan, oh. Ayan, thank you so much. Kissy De La Cruz, Tamsakdan, sabi niya. Salamat ng marami. Ayan. Mamaya add kita sa Facebook. Ito na ba yung pangalan mo? Dito sa YT, si Idnalyn Taropa. Kababayan mo? Dito siya na nagtatrabaho sa ibang bansa. Ayan, i-ano kita sa Facebook para sabi niya para lumami yung ano mo tao. Oo, total magkadikit naman na tayo dito. So add mo ko na rin sa FB. Sige, no problem. Ayan. Sige, pupuntahan kita mamaya. Ayan, mega shout out 2 million people in the house and especially sa 5 nagtamsak sa aking tahanan. Idnalyn Taropa din lang. Okay. Sige, mamaya hindi ko po makakalimutan. Noted po. Ayun. Ayan. Kung hindi pa tayo, ay, higit na kami to ni Kissy De La Cruz. Ayan, Kissy De La Cruz, thank you sa patamsak mo ha. At pumunta ka sa aking tahanan. Especially Idnalyn Taropa. And mega loud shout out din sa aking kaibigan na si Maricar Cadaw na sa kasalukuyan nasa shop niya ngayon sapagkat di siya makapasok ngayon sa aking tahanan sa kadahilan ng walang signal daw doon sa niya, mahina. So pag nasa bahay lang siya makapag-LS, makapag-support sa LS ko dahil may wifi doon sa kanila. So ngayon yun, mega loud shout out lang dyan sa iyo. Maricar ka daw sa shop mo, ingat ka dyan. Ayan, sabi ni Idnalyn Taropa yung beach ang background. Yun ang FB ko host. Okay, sige, noted po. Thank you so much sa sa FB mo. Sige, mamaya i-add kita. Ayan, noted yan. Sige, para matulungan mo din ako na tumaas yung ko, WH at yung aakyat sa aking tahanan. Thank you so much. Sobrang pasalamat ko sa iyo na nandito ka sa aking tahanan. Idnalyn Taropa ng Middle East. Ayan, ingat ka dyan. Anong oras na dyan, Idnalyn Taropa? Ayun, mga alas 7 mag-end na po tayo ng ating LS sapagkat magpe-prepare tayo ng almusal dahil papasok si host sa trabaho. Ayun, bilang isang construction worker dito ng Quezon City. Ayan, nagbaba ng bahay si Kissy De La Cruz. Tingnan ko nga kung di pa tayo dikit at nang mapuntahan kita. Ayan, tagal na pala tayong dikit. Ayun, malapit na siya mag-graduate ng grade 6. So guys, kung di pa tayo dikit kay Pat Christy channel nakalagay. Ayan, ay Kissy nga kaya Christy. Kay nag-hang na ng cellphone ko. Kung hindi pa tayo dikit kay Kissy De La Cruz at guys, puntahan po natin siya. Legit po yan, organic. Ayan,
umaga nyo dyan, gabi na dito. Ayan, ayan, matulog ka na, Ednalyn Tarupa, gabi na pala dyan. Ayun, thank you sa support mo na pumunta ka sa aking tahanan. Thank you so much. Ayan, magandang gabi pala dyan sa'yo. Dito, ah, 6:35 in the morning, Philippine time. Ayan, meron na tayong 1 hour and 16 minutes simula nung nag-start tayo mag-live. Ayan. Di pa ako tapos kumain, host. Sige, tapusin mo ng pagkain. Yaw, pinagsasabay mo kumakain tapos sa aking tahanan ka. Sarap kasi ng ulam, wow, sarap. Ano bang ulam mo? Mamigay ka naman. Sarap ang ulam daw, sabi niya. Ayan. Ayan, mega loud shout out. 2 million people in the house. Good morning. Good morning. Ayan, sinigang na hipon nga, host, at may gulay. Wow, thank you so much. May sinigang na gulay pala siya, kaya pala masarap kumain. At hipon, yan, paborito ko yung hipon na yan. Ayan. Thank you so much. Sabi ni Edna, kain tayo, host. Sabi niya, sige lang, pakain na rin ako pamaya nag-end ako. Kasi papasok tayo sa trabaho. Ayan. Ayan, mega loud shout out. 3 million people in the house. Magandang gabi, magandang umaga. Ayan. Ang sabi ni Ednalyn Tarupa at Kisi, dikitan kita mamaya. Kasi kumakain pa siya. So patapusin muna natin siya kumain, guys. Bago ka dikitan na Kisi. Ayan. Mega loud shout out. 2 million people in the house. Magandang umaga.
Ayan, mega mega loud shout out. 3 million people in the house. Ayan. Thank you so much sa pagpunta sa aking tahanan. Ayun, ayun. 6:40 in the morning. Ayan. Ayan, kumain ka na, host. Sabi na, sige, sige. Mag-end na tayo, kakain na ako. Mag-aalas 7 na, ayan. Antok na rin tayo. Yun. Thank you so much sa nag-stay sa aking tahanan. 3 million people in the house. Ayun, thank you so much. Mag-end tayo. Ingat kayo lagi dyan.